Kasi mahuhuli ng speed. Yung problema. Kaya ngayon, dito sa bahagi ng listahan, tumigil na, huminto na sa pagbiyahe. Itong mga jeep na biyahe Paco, listahan, Rotonda, dahil nga sa pangamba nila na magbabayad o magmumulta ng malaki. Dulot ng pagpapatupad na ng PUD Modernization Program, pati mga reposisyon na may kinalaman sa consolidation. Itong grupo ng Parorahoda, itong Paco, Rotonda, listahan, Santa Mesa, Chief Operator
biyahe. Pinagbigyan na daw sila ng kanilang operator na talagang kahit anong mangyari, hindi sila magpo-consolidated dahil sa ayaw daw nilang pamigay yung kanilang mga prangkisa sa mga kooperatiba o sa kanilang mga papasok nila at stasyon. Ganun kasi, i-consolidate yung mga prangkisa, pag yung mga sakyan, para na sila papasama sa isang kooperatiba. Kaya ang pinapansin sila, parang pinag-ibigay nila yung kanilang prangkisa at yung kanilang mga sakyan sa kooperatiba at wala nang kapagyarihan yung mga operator na ipamigay yung na magamit yung kanilang mga sakyan. Kaya ngayon, ito, nakaparada na naman dito sa bahagi ng Kitandan Street sa ating sa Quezon City yung mga sasakyan ng mga driver nila kasusap natin na hindi alam ngayon kung paano ang kanilang susunod na gagawin para sa kanilang kabuhayan. Ako sa nagkakita sa Jening sa Radyo PCWB, dapat ito. Melo del Prado sa Super Radio DCWB. Super Radio DCWB. Pantay. Salamat Alan Gatos at Mark Makalala. Yan po ang nangyayari sa labas. Meron po mga lugar na stranded na. Pwede kayong mag-text dito maya-maya sa amin. Meron po sa lugar ni Mark Makalala. Nararamdaman na. Markas pala kanina, no? Important. Samantala po mga kapuso, si Presidente po pinamon ang CHED na itaas ang kalidad ng tertiary education sa ating bansa. 81 universidad sa bansa ang pasok sa iba't ibang world ranking mula sa 52 universidad noong July 2023. Gandang balita. Pero, mga kapuso, wala sa mga itong pasok sa top 100. Hindi na malungkot. Batay sa Times Higher Education Asia University Ranking, nasa ano lang tayo, 400 to pang 500 China, pangatlo Singapore University. Samantala natin po mga kababayan, atin itong coalition ay matagumpay po na nakarating
25 liters para makaiwas po tayo sa mikrobyo sa ating iniinom na tubig. Iwas po tayo sa mga sakit na tulad niyan, diarrhea, cholera, typhoid, dysentery, polio, salmonella. Tawagan niyo po ang Parexel Pharma Incorporated hotline. Area code 02-867-2217-0917-E050-780. Ang Facebook page naman natin ay Aquatabs Forbis Cloacros and Sodium. Yan po ang generic name ng Aquatabs. Siya po ay mabibili sa The Generics Pharmacy, Generic and Drugstores, House and Drugstores nationwide, sa Mercury Drug at Tuno, sa Watson's Drugstores nationwide. Romance, Action, drama, comedy, Everest Smart TV. ano Everbest TV